Welcome back! Kung may pagbabago sa inyong mga bahay, mayroon din dito sa ating pinagtatrabahuhan. Una, kukuhaan kayo ni Manong Guard ng inyong temperatura. Kapag mataas ang inyong temperatura at may iba pang sintomas, kailangan kayong matingnan sa ating klinik o ipadala sa pinakamalapit na health center o pauwiin kung may sakit. Siguraduhing malinis ang mga kamay bago pumasok sa pinagtatrabahuhan. Ugaliin ang pag-sanitize ng kamay. Bukod sa face mask, maaaring humingi ng pang-disinfect na panglinis ng inyong workstation sa admin. Panatilihin ang physical distancing at all times. Kapag may meeting o diskusyon, iwasang gawin ito sa masikip at maliit na lugar. Siguraduhin na may tamang ventilasyon at limitahan ang bilang ng mga tao sa meeting room. Sundin ang 1-meter rule sa physical distancing. Masarap man magkwentuhan tuwing break, iwasan na magtagal o magsabay-sabay at dapat mayroon pa ring physical distancing. Kung hindi maganda ang pakiramdam o may sintomas ng sakit, manatili sa bahay at abisuhan ang pinagtatrabahuhan upang sila rin ay makagawa ng mga hakbang. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sila ang ating mga frontliner, tinuturing na bayaning sumusugod at nagpapagod para sa kaligtasan ng sambayanan. Ito po si Justin Dizon. Ako si Paolo G. Santos. Rainiel Pawi, CLTV News. Sila rin na patuloy na pinagsisilbihan ang publiko sa kabila ng panganib. Ngayon dito sa Barangay San Miguel sa San Simon Na habang naka-duty ho, Talaga i-a-address itong problemang ito. Patuloy na nagiging tulay ng mamamayan at ng pamahalaan sa gitna ng krisis. Walang tigil ang pagratsada ng CLTV News and Current Affairs. Alang-alang sa mamamayan ng Central Luzon, walang pagod na naghahanap ng mahalagang balita at informasyon. Kasama niyo sa pagtugon sa tawag ng panahon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagbabakuna sa mga estudyante, sinimulan na bilang paghahanda sa pagbabalik ng face-to-face classes. 17 senior citizens sa Tarlac namatay dahil sa COVID-19. First set ng mga trend para sa PNR Clark Phase 1, inaasahang darating bago ang Pasko. At Pinoy invention na Reef Bads technology nakakatulong para pangalagaan ang marine ecosystem. This program was brought to you by Shore 360. Haba
po ng traffic sa EDSA. Pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Nagbabalik po ang CLTV News, mga karehiyon. Pasensya na ho, nagkaroon lamang ng pansamantalang technical difficulty. Pero bago tayo magsimula sa ating balitaan, batiin lang natin yung mga masugid na tumututok dito sa ating programa na hindi bumibitiw. Si Angeline Guzman Aizon ng Babo Pangulo Elementary School at si Gloria Gopez mula sa Paligutan, Angeles City. At narito na po ang detalye ng mga balita. Sinimulan na ang pagbabakuna sa mga mag-aaral bilang paghahanda sa pagbabalik ng face-to-face classes. Dito sa Pampanga, tumanggap ng COVID-19 vaccine ang ilang estudyante ng Our Lady of Fatima University at ng Mabalacat City College sa ginanap na ceremonial vaccination ngayong araw. Positibo naman daw ang mga estudyante sa nasabing kolehiyo at pamantasan
na malapit na silang magkita-kitang muli sa loob ng mga silid-aralan. May detalye ng balitang yan, si Rainiel Pawi. Isa lamang ang Our Lady of Fatima University Pampanga campus sa mga piling educational institutions sa bansa na nakakuha ng green light upang magkaroon ng limited face-to-face classes. Pebrero ngayong taon nang aprubahan ng Commission on Higher Education at Local Government Unit ang pagbabalik campus ng ilang medical students ng OLFU. Ang ilang graduating at senior college students tila nabuhayan ng pag-asa na unti-unti nang magbabalik ang pre-pandemic school setup. Aminado silang iba pa rin ang natututunan sa loob mismo ng paaralan kung saan may sapat na mga gamit at laboratorio. We are protected na dahil nakabaksin na, so possible po na all magiging back to normal na po. Pero with the discipline po and following the proper protocols. I pray para po kahit pa paano yung mga estudyante makabalik na sa school. Importante po talaga yung vaccination kasi lalo na po sa courses namin, kailangan talaga ng face-to-face. So, pag vaccinated po lahat, mas safe po yung mga estudyante. Base sa guidelines na inilabas ng Department of Health, kinakailangan na 20 years old and above at lalagda sa consent letter ang bawat mag-aaral na magbabalik campus. Tanging mga kursong nursing, medical technology at physical therapy ang balik campus sa OLFU. Ang OLFU ang kauna-unahang universidad sa labas ng Metro Manila na nag-apply para sa face-to-face classes. Ito rin ang model school sa gitnang Luzon kung saan kumpleto ang gamit sa disinfection at mayroong designated facilities na ligtas sa virus transmission. Samantala, maging ang ilang mag-aaral ng Mabalacat City College ay nabakunahan na rin. Ayon kay MCC President Michelle Aguilar-Ong, bukod sa 800 ngayong araw, ay mayroon ng 400 estudyante ang nabakunahan noong isang buwan. Bukas rin umano ang paaralan upang maging vaccination site ng iba pang educational institutions. MCC opens its doors for any local college or even DepEd if they will be given a go signal, a green light for them to do their vaccination. Ipinaalala naman ng CHED na nasa kamay pa rin ng local government unit kung magiging matagumpay ang students' vaccination drive. We're happy that the local governments are on board, the universities are on board because we can only successfully vaccinate them if the local government helps because the vaccination is through the local governments. And if the schools also help to bring the students for vaccination. Ang Central Luzon ay mayroong 209 na universities and colleges kung saan online learning ang karaniwang setup dahil nga sa limitadong galaw ng tao ngayong pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang mga balita, 17 senior citizens sa lalawigan ng Tarlac ang nasawi dahil sa COVID-19. Ang pinakamatandang binawian ng buhay ay ang 97 anyos na lola mula sa bayan ng La Paz. Nagpaalala naman ng World Health Organization sa mga local government unit na kumbinsihin at madaliin ang rollout ng COVID-19 vaccine sa mga nakatatandang sektor at may mga comorbidity. Magbabalik si Rainiel Pawi. 17 sa 25 bagong COVID-related deaths sa Tarlac ay pawang mga senior citizen. Base sa COVID data ng probinsya nitong October 10 at 11, kabilang sa mga namatay ay ang 60-year-old na lalaki mula sa bayan ng La Paz. Habang ang pinakamatanda naman ay ang 77 taong gulang na lola mula pa rin sa kaparehong bayan. Ang Provincial IATF patuloy naman sa pag-roll out ng COVID vaccines. Sa kanilang latest report, 319,419 na ang nakatanggap ng unang dose at 243,925 ang naturukan ng second dose o fully vaccinated na. Aabot sa higit 1 milyon ang target population na mabakunahan sa Tarlac para makamit ang herd immunity. Nitong October 12, umabot na sa 16,960 ang kumpirmadong COVID cases sa Tarlac. 5.48% o 930 sa bilang ay aktibong kaso. 660 ang namatay at 15,370 ang gumaling na. Samantala, paalala ni World Health Organization Representative to the Philippines Dr. Rabindra Abeyasing, karamihan sa mga Pilipinong tinamaan ng severe COVID ay mga walang bakuna. Kaya naman ito pa rin umano ang pangunahing proteksyon laban sa nakamamatay na virus. Those developing severe disease are largely, sometimes above 90%, are unvaccinated. Those that are dying, more than 95% are unvaccinated. So, the narrative that vaccines are effective in preventing severe disease and death is still largely correct.
Inatasan na rin ng WHO ang mga lokal na pamahalaan sa buong Pilipinas na kumbinsihin ang mga nakatatandang sektor at mga may comorbidity na tumanggap ng bakuna. Hindi man sa pilitan ng pagpapabakuna, subalit ito lamang umano ang pinakamainam na solusyon sa pandemya. In the local government areas, ensure that your elderly, your comorbid populations are actually vaccinated. Rainiel Pawid, CLTV News. Ginarantiyahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG na matatapos na ngayong linggo ang distribusyon ng Enhanced Community Quarantine o ECQ ayuda sa lalawigan yan ng Bataan. Ang nasa 700 million pesos na financial assistance ay bahagi ng pondo sa ilalim ng Bayanihan Law para sa mga lugar sa bansa na apektado ng hard lockdown bunsod ng COVID-19 surge. Narito po ang detalye ng balitang yan. Agosto nang isailalim sa Enhanced Community Quarantine ang Bataan. Bunsod ito ng lumolobong kaso ng COVID-19 sa lalawigan, partikular na sa epicenter na bayan ng Mariveles. Alinsunod sa Bayanihan Law, lahat ng mga lugar sa bansa na isa sa ilalim sa pinakastriktong quarantine status ay bibigyan ng cash assistance. Nasa 700 million pesos na pinansyal na ayuda ang naibaba sa Bataan. Tiniyak naman mismo ni Interior Secretary Eduardo Año na matatapos na ang distribusyon ngayong linggo. Itong LGUs na po ang nakatapos sa 100% at inaasahan natin na matatapos ang distribution natin sa Bataan sa kasalukuyang linggong ito. 98.6% o 688,533,000 pesos ng pondo sa ECQ ayuda ay na-distribute na sa 688,533 beneficiaries. Kabilang sa mga LGU na nakakumpleto na ng ayuda distribution ay ang Samal, Abukay, Pilar, Orani, Limay, Orion at Mariveles. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Mariveles, naging prioridad nila sa pamamahagi ay yung mga natigil sa trabaho at kabilang sa mahihirap na sektor. Subalit nagdagdag umano ang LGU ng pondo para mabahagian din ang malaking porsyento ng populasyon na apektado rin ng hard lockdown. Live, no, na dire-diretso po namin binabantayan ang bawat barangay. Maaaring dati, may abroad ka, malakas magpadala, may bahay kang malaki dahil napundar yun during the time na malakas magpadala. Kaya lang, nung nagka-pandemya, nahinto sa trabaho kahit nasa abroad. Sa October 11 COVID report ng Bataan, makikitang pababa na ang bilang ng tinatamaan ng COVID sa lugar. Ang dating nasa 4,000 binabantayang kaso, bumaba na sa 2,000. Hanggang October 15 ay mananatili namang nakapailalim sa modified ECQ ang buong lalawigan. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Dani at Deloso muling magtatapat sa pinakamataas na posisyon sa lalawigan ng Zambales. At Pinoy Invention na Reef Buds Technology makatutulong para pangalagaan ang marine ecosystem. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang Ani at Kita sa Agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat.
Maraming salamat po. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities.
Nagbabalik ang CLTV News at sa detalye pa ng mga balita. Sa lalawigan ng Zambales, magkakaroon ng rematch ang kilalang political rivals sa lalawigan na si Deloso at Ebdane. Subalit sa 2022 elections, makakaharap na ni incumbent Governor Hermenes Ebdane Jr. ang anak ni dating Governor Amor Deloso na si outgoing 2nd District Representative Cheryl Deloso Montalia. Narito ang detalye ng balitang yan. Muling maghaharap sa 2022 elections ang dalawang kilalang political rival sa lalawigan ng Zambales, ang Deloso at Ebdane. Noong October 7 ay naghain na ng kanyang kandidatura si outgoing Zambales 2nd District Congressman Cheryl Deloso Montalia, anak ni dating Governor Amor Deloso na ngayon ay tatakbo bilang kinatawan ng ikalawang distrito. Nanungkulan si Deloso sa pagkagobernador noong 2016 nang matalo niya si incumbent Governor June Ebdane. 2019 elections nang mapigil naman ni Ebdane ang second gubernatorial bid ni Deloso at muling manalo bilang governor ng lalawigan. Subalit sa 2022 elections, ang batang Deloso na ang makaharap ni re-electionist Governor June Ebdane. Pakatututukan umano ni Deloso Montalia ang COVID-19 recovery plan, edukasyon, trabaho, kalusugan at turismo ng lalawigan sa oras na maluklok sa pwesto. Habang si incumbent Governor June Ebdane naghain na rin ang kanyang kandidatura noong October 6. Tumakbo siya sa ilalim ng local party na Sulong Zambales na kanyang binuo noong 2012. Ang pagtutok naman sa sektor ng kalusugan ang magiging banner project ng gobernador. Una na ring nanindigan si Ebdane na walang special treatment sa mga papasok sa probinsya. Magpapatuloy umano ang no COVID test, no entry policy sa lalawigan. Ang pamilya Deloso at Ebdane ay higit isang dekada nang nagpapalit-palit sa pinakamatataas na posisyon sa Zambales. Sila rin ang karaniwang sinusuyo ng mga kumakandidato sa national position dahil sa konsepto ng solid vote sa lalawigan. Ang 14 na munisipalidad ng probinsya ay mayroong higit kalahating milyong rehistradong botante. Rainiel Pawid, CLTV News. Balitang transportasyon naman tayo mga karehiyon. Inaasahang darating ang unang set ng mga trend para sa Philippine National Railways o PNR Clark Phase 1 bago magpasko ayon ho yan sa Department of Transportation. Ang nasabing train set ay ibabiyahe mula sa Yokohama, Japan ngayong Oktubre matapos dumaan sa maraming factory acceptance testing. Sa pamamagitan ng naturang akreditasyon, masusubukan kung matutugunan ang intended purpose at minimum standards ng DOTR ng mga bagong train set. Inaasahan namang 300,000 pasahero araw-araw ang kayang ibiyahe ng naturang railway mula Totoban, Metro Manila hanggang Malolos City, Bulacan. Ang dating higit 1 oras na biyahe magiging 35 minutes na lamang daw, oras na maging operational ang bagong railway system. At sa iba pang mga balita, sa panahon ng pandemya, higit na dumadami ang basurang itinatapon at malaking bahagi nito ang napupunta sa ating mga karagatan. Kaya naman ang mga environmentalist patuloy ang paalala sa ating mga kababayan na maging responsable sa waste segregation at pagtatapon ng basura. Libad dito, puspusan din ang kanilang ginagawa para mapangalagaan ang marine ecosystem gaya na lamang ng paglalagay ng mga reef buds na nagsisilbing tahanan ng mga isda. Kilalanin natin ang Pinoy inventor ng reef buds at ang kanyang krusada para sa kalikasan sa ulat ni Jennifer Salenga.
Umabot na sa Central Luzon ang advokasya ng isang inventor upang pangalagaan ang marine ecosystem sa pamagitan ng Reef Buds Technology, isang local beach sa Subic, Zambales na kilala sa kanilang environmental conservation efforts ang nagsimula ng kanilang coral augmentation projects bilang bahagi ng pagprotekta sa marine ecosystem sa lugar. Nakipag-partner ang All Hands Beach Resort sa environmental organization na sangkalikasan upang gamitin ang Reef Buds Technology sa paggawa ng artificial coral reefs. Nasa 58 organic reef buds ang hinulog sa beach area sa lugar. Ang artificial coral reefs ang magsisilbing sanktuaryo ng mga isda. Inaasahan din na mas mapararami nito ang iba pang marine species. Ang reef buds ay isang teknolohiya ng artificial reef construction na inimbento ng yumaong Australian geoscientist si Dr. Harold Kremnist at ng Pinoy na si Benjamin Tayag. Isa ang teknolohiya sa 60 grant awardees ng World Bank sa temang Development with Equity noong 2006. Ayon kay Tayag, malaking bahagi ng mga coral sa Pilipinas ang sira na at patuloy na namamatay, kaya naisipan nilang gumawa ng paraan gamit ang teknolohiya upang solusyonan ang problema. Kaya sagana sa isda ang Pilipinas. Ang problema, sagana rin tayo sa sa mga pangingisdang mga paraan na hindi maganda, gaya ng dynamite fishing, cyanide fishing. So, ang nangyari, dahil dun sa taong-taong dynamite fishing, yung mga corals natin, na yun ang bahay ng mga isda at ibang lamang dagat, ay nagkandasira-sira na. So, in the past 10 years, yung nakarang taon, 1/3 na ng corals natin ang completely gone. Sa pagbuo ng reef buds, organic at inorganic materials na environment-friendly daw ang kanilang ginagamit, tulad ng shredded coconut husk, rice stalks, volcanic rocks, activated carbon, buhangin at semento. Pyramid ang hugis nito at may mga butas na magsisilbing tahanan din ng mga isda. Inihuhulog ito sa mga lugar na sira o wala ng corals. May halin tulad daw ang reef buds sa gardening kung saan binibigyan ng pataba ang lupa. Ang kaibahan, sa tubig ito ginagawa. Reforestation daw kung ito ay kanilang tawagin. Ang reef bud ay isang, sabihin mo, ng batong may pataba. Okay? At ito ay porous, kasi may mga volcanic rock yan at mga ibang materialis na kaya ng coconut pith. Tapos sumisip-sip ng tubig alat. At lahat ng mga buhay dun sa tubig alat, nisip-sip niyan. At since meron siyang mga nutrients sa loob, mabilis umusbong ang algae, Kaya pag may pagkain ng isda, datingan na sila, binigyan mo rin ng bahay kasi yung reef bud merong parang batong may lungga, may loob. Dahil malaking pangangailangan upang mas pangalagaan ang kalikasan tulad ng marine ecosystem, inilunsad ang Adopt a Reef Bud campaign. Sa proyektong ito ay papangalan sa sinumang susuporta. May GPS coordinates sa mga ito. Parang planted tree, except yung planted tree nito, meron siyang stainless steel na naka-engrave na paano yun. Pero sa kabila ng mga ganitong pag-aksyon, may kakibat pa ring panganib na mismong tao ang businesses sa mga organisasyon na gawing marine protected sanctuary ang mga ito at magpatupad ng enforcement na kinakailangan upang maging matagumpay ang bawat proyekto. May education component din ng proyekto na mahalaga upang matigil na ang paggamit. Meron tayong mga batas dyan at naghihigpit na. Pangalawa, educate yung mga tao, lalo na yung mga batang magte-take over sa mga fishing. Dapat itong sangkalikasan alagaan. Jennifer Salenga, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik, sinusulong. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto niyo pong baguhin na yung buhay niyo at magbago ang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw, dahil naging limitado ang mga pagpublikong transportasyon, dala na rin ng banta ng virus transmission, marami ho sa ating mga karehiyon ang sumubok na magbisikleta. Ang problema, hindi lahat ng lugar ligtas para sa mga siklista, kaya maraming grupo ngayon ang nagsusulong na magkaroon ng karagdagang bike-friendly facilities, gaya na lamang ho nitong nakapanayam ng ating kasamang si Jennifer Salenga, yung pong Climate Reality Philippines. Panoorin po natin to.
Mas pinalawig pa ng Mobility Awards ang kanilang advokasya sa pamamagitan ng pagkilala sa mga syudad at iba't ibang establishmento sa labas ng Metro Manila na nagpapatupad ng bike-friendly culture. Ang Mobility Awards na sinimulan sa gitna ng pandemya nitong nakaraang taon sa Metro Manila, ginawa ng nationwide. Ayon kay Nazreen Castro, branch manager ng The Climate Reality Philippines, na isa sa mga grupo na bumubuo ng Mobility Awards, nais nilang bigyan ng pagkilala ang mga LGU, workplaces at business establishments sa labas naman ng Metro Manila. Hindi may kakaila na maraming umasa sa mga bisikleta ngayong panahon ng pandemya, lalo noong mga panahon ay pinagbawal ang mga pampublikong transportasyon bilang pag-iwas na rin sa banta ng virus transmission. And we saw cycling in a different light during the pandemic. Ang ating mga frontliners, yan talaga ang primary mode of transportation. So we thought of, why not i-reward natin itong mga bold leaders natin sa local government units, sa workplaces at commercial establishments na nag-innovate at inigyang daan at prioridad yung 88% ng Pilipino na wala ngang pribadong sasakyan. And it has been successful, and we thought of why not recognize other cities naman na baka mas higit pa ang ginagawa. Kilala sa pagtataguyod ng malusog at malinis na kapaligiran ng Mobility Awards, kaya naman nais nilang mas lumagana pa ang kanilang advokasya. Ayon kay Amy Oliveros, Luzon Coordinator ng The Climate Reality Project Philippines, katulad sa revolusyon, kailangan ng pagkakaisa upang makamit ang kalayaan ng mga Pilipino sa polusyong nakasisira sa kalikasan. Context natin, we want to get away, gain independence, sabi nga ni Naz kanina, from fossil fuels, di ba? Dahil nakakasira talaga yan sa ating kapaligiran. And promote natin yung mobility. Para sa lahat, di ba? Priority natin yung mga pedestrians, hindi naman yung mga sasakyan. May 3 kategorya para sa Mobility Awards, kabilang ang bicycle-friendly cities, bicycle-friendly workplaces, at ang bike-friendly establishments. Pwede po kayo mag-nominate ng mga LGs nyo kung nakita nyo na may mga infrastructures po, may mga polisiya na po kayo sa inyong lungsod kung saan nagpo-promote na po sila ng bike-friendly, bicycle-friendly na policies po at implementation. Syempre, yung pangalawa naman po is bicycle-friendly workplaces. Yan. Para naman po ito sa mga kumpanya, no? Ito po yung mga companies na nagbibigay ng priority, bicycle-friendly policies, implementations para naman po sa mga empleyado nila. And pangatlo naman po is bicycle-friendly establishments. Yan naman po yung mga businesses, no? Nakikita natin yan ngayon. Mga businesses po na talagang nakikater ng bicycle-friendly culture, ng implementations and programs. Paglalabanan sa Mobility Awards ang gold, silver at bronze na may kalakip na monetary prize at recognition sign. Bukod sa mga ito, nariyan din ang Katipunan Awards na siyang pinakamataas na parangal. Ibabase ang criteria sa kalidad ng bike gitna ng pandemya. Sa November 5 ang deadline para sa nominasyon sa bicycle-friendly cities. November 7 naman ang deadline para sa nominasyon sa 2 special awards. Sa mga nais mag-nominate, maaaring bumisita sa kanilang website na mobilityawards.ph. Iniinganyo po namin ang aming mga karehiyon. Actually, I'm also from Luzon. So we encourage everyone to nominate your bicycle-friendly cities, workplace, and commercial establishments. Ang mga commercial establishments po, yan mga restaurants natin, yan mga bilihan po natin, para lang po ma-separate natin from workplace at commercial establishment. Ang nomination po ay... Ayan, napakaganda ho yan, no, mga karehiyon. Kung kayo ay may alam na lugar na masarap o pagbisikletahan, no, o puntahan ni Paring Zernan, nagpupunta dyan sa mga bike places, gaya ng Clark at yung iba pang mga lugar dito sa Pampanga, i-comment nyo lang ho dito sa comment section para naman sa gayon ay mabisita rin natin sa CLTV News Express.
Nailuklok na bilang Acting Provincial Director ng Bulacan Police Provincial Office si Police Colonel Manuel Lucban. Pinalitan ni Lucban si Police Colonel Loran. Bibigyang tuon niya ang mahigpit na pagpapatupad ng maigting na kampanya laban sa kriminalidad para sa ikapapayapa ng lalawigan. Tututukan din daw niya ang implementasyon ng intensified cleaning policy upang magkaroon ng mga dekalidad ng mga police officers at higit na tiwala ang mga Bulakenyo sa kapulisan. Kabilang daw sa mga gagawing proyekto ay ang pagkakaroon ng partnership sa pagitan ng mga pulis at ng komunidad, lalo na sa advocacy supports group, gayon samantala, malapit nang makumpleto ang konstruksyon ng National Academy of Sports o NAS Phase 1 sa New Clark City, Capas, Tarlac. Aabot sa 557.8 million pesos ang pondings at isang multipurpose gym na magagamit ng mga atleta bilang kanilang training ground. Noong Hunyo 2020, pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11470 o ang batas na naglalayong makapagpatayo ng NAS na magsisilbing educational facility para sa mga estudyanteng atleta. Na #Project Hatid Malasakit. Bahagi na rin ang nasabing donation drive ng pagdiriwang ng Elderly Filipino Week na kung saan nagbigay ng pagkain at iba pang non-food items ang mga ahensyang miyembro ng RCMB. Ayon kay Marion Makatantan, social worker sa Bahay Pag-ibig, ang mga natanggap na donasyon ay makatutulong upang punan ang pangangailangan ng 47 senior citizen na namamalagi sa pasilidad. Samantala, umaasa rin ng RCMB na mas makalikom pa ng maraming donasyon para sa mga nakatatanda. Pinaalalahanan ng Office of Civil Defense o OCD Assistant Regional Director Shelby Ruiz, bagamat hindi direktang tinamaan ng bagyong Maring ang rehiyon, ay huwag magpakampante at dapat pa ring bigyang pansin ang maaaring maging ng masamang lagay ng panahon.
Natin yan mula kay Ginoong Van Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Pa rin po nakaka-apekto sa buong Luzon. Kasama na po dito ang western section ng Visayas. Si Severe Tropical Storm Maring po ay lubusan na pong lumayo ng ating bansa, pero iniwan naman po niya sa atin itong hanging habagat. Kaya po ang Manila po at malalabing bahagi ng Luzon, kasama na po ang western Visayas, ay magiging maulap ang papawiri na may inaasahan naman din po tayong mga kalat-kalat ng mga pag-ulan. So pinag-iingat pa rin po natin mga kababayan dahil mabug-subok-subok. Ingat po lahat. Magandang gabi po. Detalye, maaari niyong i-like and i-follow ang aming mga social media pages. I-share nyo na rin po yung mga content sa Facebook at sa Instagram at CLTV. Official. Kung nais ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito yan sa Central Luzon. Sa ngalan po ng aking kasamang si Binibining Sonia P. Soto at ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si Justin Dizon. Karehiyon, maraming salamat po. 73 days na lamang at Pasko na.